Nakahanap ko ba ang pagkakakitaan? Lagi ka bang kapos? Kulang ba ang iyong kinikita? Eto na kaibigan ang easiest way to earn money in your cellphone. Join coins.ph. Hindi racket kaibigan, di pyramid at lalong hindi peke. Ito'y lisensyado mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Coins.ph. Easy to earn money while sit down and relax. For reference number, contact the DJ Jake Star in his Facebook and you'll let you know to inform. Aba, mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights. Pasambayan din maragta, ken liliwain di kapang panunutan. Aguya kidag ngay kidag istorya, ken nagkakatawa di programa ni Mr. Roderick Molina. Simon di programa, naplit sa guday, patablaaw, kinantaan, salit di kiti pata nga Pilipino nga dahil di sariri ken boses na nga pagkabakan kanikitig gatag nga makatulong met itunggal pamilya. Dahil to di Raya ken Liwliwa di OFW worldwide. Inaldaw sa mga sampay manipot tangatang tinlubong di internet. Pagkaliente kuya. Ang kanayon nga si Buda si Page Me. Dahil di programa kaya sagsabot ka na kayo, manipot ka di kiti mga bukel ken grupo di kiti admins. Iti na ito yung page. Panakikagkadwa di kiti online broadcaster DJs. Ken di kiti pa'y adang geges manipot di na ito yung page. Ken kang runana di kiti ayodin tayo nga viewers. Dahil ito iti Raya ken Liwliwa di OFW worldwide. Grand finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Raya di OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joanne. Good luck mga guys! Tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize. Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa ken Raya di OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and host, and in participation of Coins.ph. Sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo, ladies and gentlemen. Welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa ken Raya di OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina.
yung kinikita, eto na kaibigan ang easiest way to earn money in your cellphone. Join coins.ph, hindi racket kaibigan, di pyramid at lalong hindi. Easy to earn money while sit down and relax. For reference number, contact the DJ Jigstar in his Facebook and you'll let you know to inform. Aba, mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights. Pasambayan din malagtas, ken liliwain di kapampanulutan. Agbuya kidag ngay kidag istorya, ken nagkakatawa di programa ni Mr. Roderick Molina. Simon di programa, naslit sa guday, pakablaaw, kinantaan, salit di kiti pata nga Pilipino nga dahil di sariri ken boses na nga pakabakan kaligitid katag nga makatulong med itunggal pamilya. Dahil to di Raya ken Liwliwa dagiti OFW worldwide inaldaw sa mga sampay maniputangan ang tinlubong di internet o karyente at kuya ang kanayon nga sibutan di page me dahil di programa kaya disagsagot kada kayo manipot ka dagiti mga mobile ken grupo dagiti admins iti na ito nga page panakikagkadwa dagiti online broadcaster DJs ken dagiti pa'y adang kay des manipot di na ito nga page ken kang runana dagiti ayuden tayo nga viewers dahil ito iti Raya ken Liwliwa dagiti OFW worldwide. Grand finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Raya dagiti OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joan. Good luck mga guys, tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize. Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa ken Raya dagiti OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and host, and in participation of Coins.ph. Sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo, ladies and gentlemen. Welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa ken Raya dagiti OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina. An easiest way to earn money in your cell phone. Join Coins. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo
finish ka, finish ka. Heaven does exist, it will most probably look like her. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado.
exclusive. Power, beats flow. Ako'y para lang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Power, beats flow. Powered by DJ Bongbong exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matanggap ko ba larawan mo? Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit-araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Yan, di piramid at lalong hindi peke. Ito'y lisensyado mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Coins.ph. Easy to earn money while sit down and relax. For reference number, contact the DJ Jake Star in his Facebook and you'll let you know to inform. Aba, mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights, Masambayan din malagsak, ken niliwain di kapangpanunutan. Agbuya kidag ngay kidag istorya, ken nagmagkatatawan di programa ni Mr. Roderick Molina. Simon ti programa, naklit sa guday, pakablaaw, kinantaan, salit di kiti pada Pilipino nga dahil sa ririt ken boses na nga pakabakan kaligitig katag nga makatulong mo ti tunggal pamilya. Dahil to di Raya ken Liwliwa di OFW worldwide. Inaldaw ka sumangsampay maniputanga ng pinlubong di internet. Pagaliente ang kuya. Paganayon nga sibutan ti page me. Dahil di programa kaya di sagsagot ka kayo, manipot ka di kiti magbubel ken grupo di kiti admins. Iti na ito nga page, panakikagkadwa di kiti online broadcaster DJs. Ken di kiti pa'y adang gedes manipot di na ito nga page. Ken kang runana di kiti ayuden tayo nga viewers. Dahil ito iti Raya ken Liwliwa di OFW worldwide. Grand finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Raya di OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joanne. Good luck mga guys, tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize.
Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Finals Mule Singing Year-End Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa dagiti OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and host, and in participation of Coins.ph sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo. Ladies and gentlemen, welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa dagiti OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina. Powered by DJ Bongbong Exclusive.
Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Baldado, Disco Mobile. Ingatan mo siya. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at kailangan ko. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaam. Hahayaan mo na lumisan. DJ RK Remix. Humihiling ako kahit paghala na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin hindi sinuot. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Nahanap mo ba ang pagkakakitaan? Lagi ka bang kapos? Kulang ba ang iyong kinikita? Eto na kaibigan ang easiest way to earn money in your cellphone. Join Coins.ph. Hindi racket kaibigan, di pyramid at lalong hindi peke. Ito'y lisensyado mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Coins.ph. Easy to earn money while sit down and relax. For reference number, contact the DJ Jigstar in his Facebook and you'll let you know to inform. Aba, mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights, Masambayan sa ginalagsak, ken niliwain di kapangpanunutan. Agbuya kidag ngay kidag istorya, ken nagnotatatawa di programa ni Mr. Roderick Molina. Simon ti programa, naslit sa guday, pakablaaw, kinantaan, salit digiti pata nga Pilipino nga dahil ti saririt ken boses na nga pakabakan kaligiti gatas nga makatulong met itunggal pamilya. Dahil to di
Layout in Liwliwa dagiti OFW worldwide. Inaldaw ko sa mga sampay malibutangan ang tinlubong di internet. Pagkaliente ang kuya. Ang kanayon nga sibutan di page me. Dahil di programa kaya bisagsagot ka na kayo, manipot ka dagiti mga mobile kan grupo dagiti admins. Iti na ito yung page. Panakikagkadwa dagiti online broadcaster DJs. Ken dagiti pa'y adang nagkaides manipot di na ito yung page. Ken kang ranana dagiti ayodin tayo nga viewers. Dahil ito iti Layout and Liwliwa dagiti OFW worldwide. Grand finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Layout dagiti OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joanne. Good luck mga guys! Tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize. Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa ken Layout dagiti OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and host, and in participation of Coins.ph sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo, ladies and gentlemen. Welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa ken Layout dagiti OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina. Ito na huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na huling araw na mga yakap at halik. Ito na, sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na magmaalam. Hahayaan mo na dumisan. Pag-ibig ka. Ikaw
Dance Remix. Corona, corona, bakit patray ka? Virus, virus ang tawag sa'yo, sino ba? Ang daming corona, kay PL lang ang patriona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, di ka namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nag-feeling ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Wash your hands, mga brothers and sisters. Don't touch your mouth and your eyes, pati ang nose. Don't dial out. Stay sa house, mag-quarantine, lockdown ka muna, wag lumapa. For now, yung safe and healthy, ang tunay na maganda. Ay, corona, corona, bakit patray ka? Virus, virus ang tawag sa'yo, sino ba? Ang daming corona, kay PL na nagpatriona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, ang namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nag-feeling ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Boys and girls, iwas munang turuan. Tayong magbigayan, dapat ay magtulungan. Sa panahong ito'y iwasan ang lahat ng mga net man na sa mga chika. Baklang floor, virus na. Ay, corona, corona, bakit patray ka? Virus, virus ang tawag sa'yo, sino ba? Ang daming corona, kay PL na nagpatriona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, ang namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsakat ka ng life. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, nag-feeling ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Coronavirus may DJ Dance Remix.
Nakahanap ka ba ang pagkakakitaan? Lagi ka bang kapos? Kulang ba ang iyong kinikita? Eto na kaibigan ang easiest way to earn money in your cellphone. Join Coins.ph. Hindi racket kaibigan, di pyramid at lalong hindi peke. Ito'y lisensyado mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Coins.ph. Easy to earn money while sit down and relax. For reference number, contact the DJ Jigstar in his Facebook and you'll let you know to inform. Aba, mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights. Masambayan din malagsak, ken niliwain di kapangpanunutan. Ang buya kinagdan ngay kiriki istorya, ken nagmagkatatawan di programa ni Mr. Roderick Molina. Simon di programa, naslit sa gulay, pakablaaw, kinantaan, salit digiti pa ng Pilipino nga dahil sa ririt ken boses na nga pagkabakan kiriki katag nga makatulong may titunggal pamilya. Dahil to di Rayaw ken Liwliwa dagiti OFW worldwide. Inaldaw ka sumansampay madiputangan ang tinlubong di internet. Pagaliente ang kuya. Paganayon nga sibutan di page me. Dahil di programa kaya bisagsagot ka na kayo, manipot ka digiti magbubel ken grupo digiti admins. Iti na ito nga page, panakikagkadwa digiti online broadcaster DJs. Ken digiti pa'y adang gedes manipot di na ito nga page. Ken kang runana digiti ayuden tayo nga viewers. Dahil ito iti Rayaw ken Liwliwa dagiti OFW worldwide. Grand finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Rayaw dagiti OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joanne. Good luck mga guys! Tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize. Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and host, and in participation of Coins.ph. Sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo. Ladies and gentlemen, welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa ken Rayaw dagiti OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina.
Negros Beats Club. DJ PJ Idol. Siya deserving sa bunga ni mo dali. Ayaw di ka balaga, pamilya ang kaniya. Agang panglaki, mapunda ang kapini. Ayaw di ka balaga, ubang la kaniya. You know that you know that no money is sa'yo na ikot na. You know that you know that no money forever pilit yung para sa inuha. Negros Beats Club. DJ PJ Idol. This is the mix of DJ Hurley. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter.
Hello, kada kayo aming kakabsat nga 10 million in the house na imbag nga rabiyo amin, na imbag nga bigat, na imbag nga malemiyo amin kakabsat ken gagayem. Thank you very much for watching kada kayo. Amin na po, happy listening. Barbareng no bigat. Adalang nababati nga nakurang nga talogasot kakabsat ken gagayem nga WH ko no bigat medyo babasit tulanganan kakabsat. Napipinta sa po dagiti Agora kayo man po ipatukar kumanda ito ni napintas kahit kumanda dyan kasi namayat di plugging ni DJ Kevin G kat dyan naramid na po nga plug na dato'y advertisement ti Grand Finals kahit thank you very much kay ni DJ Kevin G Starman iti panangaramid na po iti advertisement na dato'y patalastas ko nakiti patalastas advertisement iso nga iso. Thank you very much kada kayo apong nga siyam nga pulong nga agbuy-buya. Anayak lang nga po nga 1 hour and 30 minutes dito live to mo tibiyang iso nga ananusan takiti mga nakurang nga po nga 30 minutes. 9 million in the house. Happy listening kada kayo amin na po nakaidan manang Angelina Cortez, Merry Christmas ken kayo dita France, happy watching nyati nububrayo nagmalum itoy nububrami kini mami ito datoy kami nakaiday suna datoy nagsusurat ti nagadado nga surat ko nagramid kami ti dekorasyon intro Domingo jak final pass tahang ko pa nga na-finalize dati program ko kan dati datoy naganayan datoy agiti list of donors iso nga sponsor agpaspasang patak pala giti sponsor narigat no aramidik dajay list master list nan nga ipos mi apo ko awan to santo ada may kamakam narigat ton iso nga ganan bigat yaramid kon ti final master list iti sponsor tayo iti grand finals kada kayo amin na po nga 9 million in the house. Thank you very much kastamot kun ka kuno na kada kayo amin na po gyama na kaputi pa nagbuybuyayo nupay alas 11 alas 12 alas 11 dito yun na po alas 11 iti rabi ket tangay 26 no bigat awon trabaho ko yung siguro Sabado mod manang dala trabaho mo no naka-lockdown kay dita Paranson gyam-yaman ang kapoy iti panagbuybuyayo panagdengdengogyo kaya denggeman natin aling ati kuha na po datoy plugging na kaya tak dati plug na dati man Nakahanap ko ba ang pagkakakitaan? Lagi ka bang kapos? Kulang ba ang iyong kinikita? Eto na kaibigan ang easiest way to earn money in your cellphone. Join coins.ph, hindi racket. Manang Angelina, mabaling ka nga agkasta kang datoy damagam kini DJ Kevin Jakes no kasano ti panagwarno mo toy ikamla ti limagasot nga kure ka madamdama manang in his Facebook and you'll let you know to inform aba mag-coins.ph na para malapit sa iyo ang pera. Coins.ph. When we turn out the lights. Masambayan din nga nagtas, ken liliwain ti kapangpanunutan. Aguya kidag ngay kidag istorya, ken nagnotatatawa ti programa ni Mr. Roderick Molina. Simon ti programa, naslit sa guday, pakablaaw, kinantaan, salit di kiti pata nga Pilipino nga dahil ti sariri ken boses na nga pakabakan kaligiti gatas nga makatulong met itunggal pamilya. Dahil to di Right out in Liwliwa di OFW worldwide. Inaldaw sa mga sampay malipot tangatang tinlubong di internet. Pagaliente ang kuya. Kaganayon nga si Budan di page me. Dahil di programa kaya nagsabot ka na kayo, manipot ka di kiti mga bukel ken grupo di kiti admins. Iti na ito yung nga page. Panakikagkadwa di kiti online broadcaster DJs. Ken di kiti pa'y adang gaydes manipot di na ito yung nga page. Ken kang runana di kiti ayuden tayo nga viewers. Dahil ito iti
Rayao ken Liwliwa dagiti OFW worldwide. Grand Finals na ang Smule Singing Contest sa Liwliwa ken Rayao dagiti OFW page. Magkakaalaman na ngayon kung sino ang mananalo at mag-uuwi ang malalaking premyo. Subaybayan kay host Sir Roderick Molina sa kanyang special day events. Ang mga contestant na maglaban-laban sina Jessel Joy, Miriam, Christine, Annalisa, Jansin, Josephine, Roel, Jonah, Jess at Joanne. Good luck mga guys! Tara na at tawagan ang mga katropa at magpasuporta. The Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021 will win 10,000 pesos on the first prize. Second prize is 7,000 pesos. Third prize is 5,000 pesos. Fourth prize is 4,000 pesos. And fifth prize will receive 3,000 pesos. Consolation prizes naman ang mga di nanalo. Abay, better luck next time. This is the Grand Final Smule Singing Urine Contest 2021. This portion are brought to you by the group of admins of Liwliwa ken Rayao dagiti OFWs worldwide, the sponsors and disc jocks and hosts, and in participation of Coins.ph sa Coins.ph, aasenso ang buhay mo. Ladies and gentlemen, welcome to the Grand Final Singing Contest event of Liwliwa ken Rayao dagiti OFW with your host, Roderick Ven Lizardo Molina. Hello ate Ruby, happy watching kata kay amin. Dahil po iti teaser tayo, iti grand finals kakabsat ken gayam. Dati gayam na coins.ph man ang Angelina, mabaling ka ngaag-apply kini DJ Kevin Jake uray limagasot laeng. Ngem adda masapul nga agi bangko mangi deposit iti limagasot DJ Pilipinas ijayanti itid na nga nagam mo kaslamo la bangko daytoy nung mato iti coins.ph daji bitcoin nga kunana nguma nga tumut datay limagasot mo nga nakapondom kaslamo la agan anak no dado ti ipam mo dado mo la ti anak na ngam no basit ti pangrugyanam ta umado do dumakkel ti bitcoin nga kunada kakabsat umadumot ti kwartam. Iso nga kung nakapadasag to timang tid DJ uray agumpisanak lang iti lima tapno limagasot tapno ti kasta padasag ta atoy gamin ka masapul mo nga adda mang ibang bangko DJ ha mo balin nga isinan adda mapam mang bangko nga kanakamu DJ bangko tapno ti kasta ka shootan na daji number mo iso na ang asika nga dati abroad ti mapam mang bangko ngam kidi dajay kanakam ti mang deposit kan dajay ipay deposit mo nga pondom nga limagasot padasag to 300 mabalin iso nga mayat mayat man ang iso nang garod ko idim pakita na kanya kaji coins.ph jayanti cellphone na ada nagyan ng 9,000 pesos. Kita mo lang datoy ko basit tinagyan na kuna nang impakita na atoy mabalin mo pa nga pagload dajay. Mabalin mo pagload, mabalin mo nga pagbayad kas jay kasla kwam bank account mo iti Pilipinas. No limagasot ti ini no hang matipay laeng padpadasem pa-deposit yam iso na ti limagasot iti cellphone mo check upom nung umato aji limagasot mo ta kada inuras nga umato di aji kamo no kasano no inuras ti panagnato ti Bitcoin no nangato ti Bitcoin umato mo aji limagasot mo ngam no bumati Bitcoin kaya nasawon aji limagasot mo bumaba la tamot jam mo nung ngato mo lataw na bumaba isulat nga iso nga maya mo kung kuna
Umanang rubi galapon. Ajak amo dato nga min-explain na kanya tatay nga mga ko ti Bitcoin nga kung kunanan. No Bitcoin coins.ph dajay. No nga to ti Bitcoin, gumato dajay depositom, dajay bangko. Kasla naga mo lang ang kasi ika nakati number, ika nakati awanti peke na ta adamo bank account mo, naga mo ngem hanga mabalin nga si ka nga dati abroad ti mangi deposit iji Pilipinas kasi iji Pilipinas dajay ngem mabalin mo ma-check up iti cellphone mo aging inquire kahit kanya na tamabalin kayo nga mang damo nga mang down uray limagasot laeng aji ka hanga may cut ang mapukaw kwarta yung lata iji limagasot nga to nung umato mo iti kwarta ti Pilipinas mayat manot niyo orasan nem baga po nga kwent na dati ko ping ag mamauyong manin agitian account. Dapat na batbati po nga 2 minutos sakbay nga agpakadto mo tibiyang. Edri. Anda maturog dagito no hanaw maturog nga panagidda. Dapat di kay nga kaida ni Mami Mai. Na po. Padasam to man ang tinahmo ko nalipatak kami baga king katatay tatay nagpatang-patang kay ko agora kay into no live ka questionan tay to isuna at least limagasot lang iti kwayo adanagan nyo ada bank account yo nga pisukan nyo nga kwarta nga mabalin nyo mayruwar mabalin nyo nga pagload mabalin nyo nga kaslamala Gcash kasjay tilangana nguma nga to dayjay pondoyo no agpangato mo ti kwarta ti Pilipinas ay Bitcoin nga kung kunada so nga padasag tumot nga kung kunagod ka no napintas to data DJ imbes nga urewan ti Bangkok di Pilipinas mabalin na nga bangko dita ay mayat ako na ataham mga pekita dayjay number mo ipa-deposit tuam kini ading mo mabalin mo nga i-deposit tuan i-check amo mo ti account balance mo kon ti cellphone mo kasi ada nakakuha ka ti cellphone mo mabalin mo nga i-check out iti bank account mo iti cellphone mo dito uri dadakati iti abroad kunana so nga din pakita nak dito ti Bitcoin ko ne kunana nang ragin na alabas set tatang ka ni naka 9,000 nun kunana kumaya man kunana won palasam to kunana so nga nainganyo na sa tangay talogasot mabalin mo nga deposit 5 gasot kasi yung makita mo nga umato mabalin mo nga depositan nung imato ko maje 5,000 mo kumati in depositum tang imato iti mga 8,000 ikatum di 3,000 mabalin aja anak nati alaom mabalimulat na jay pondom mga ikaykatan nga tanuhan na nga kanon baka bumabawa ti Bitcoin masapul nga ikatum dahil sayang dahil imado no sino nako okay thank you padasan da ito nga damagang kanya na ito no live ni DJ adu ti kliyente na nga Bitcoin ti para deposito na DJ Pilipinas ni Alan Alan, deposit siya mandatoy kung kay pawitan na iso nga mabaunan na nag-deposit ni Alan iso nga makita na ala 7 million in the house agyaman na kapo na damay sa oras ket 30 minutes ko nga nag-live ko agyaman na kapo tiyan anos ka na o agpakita ti anak ko ne mininuman may maya man na sir ko na ni Manang Angelina Cortez mayat garod man ang isang padasag to ti mga mapan kasi imbes nga sumura ka dagiti nya gaya magbagana global kada nya gida dumag magbagana diyan pa nakidi nga jayan ti kasta oh iti mayat diyan ta at least bangko da jayan mabalin mo ay ruwar mo unto no gawid ka wano ka check upan mo lang hanggang ape kita authorize iti Bangko Sentral ng Pilipinas dajay awan ti kuana so nga maya ala ka maturog tayo na po ta agalas 11:15 dito yan thank you very much kakabsat ken gayam apo indo no dumingat hadak makala ja kamo no makalive nakbasit no live ano bigat apo no malpas konto ti iti tabulation dagiti grades dagiti 10 contestant
mabalin na to nga live takas lang presentation no acknowledgement iti panagbuya dalin to no Domingo. Nakadekorasyon kami kini Mami Mayen nalpasan at ilang kurang kon dato ilang tabulation tapos dagiti names of sponsor i-summarize ko tapos kung dati program ko nga sawag to nalpas tong kakabsat ken gagayem so nga apo makadomingo ready dagito nga surat nagsapa na nga agreeing nga puta na pimpintas gamin ti agreeing no agpanunot no bigbigat kasi no nabambanog kang kasag pampanunot ka po mabandog mo tuutok so nga iti napintas nga pa nagpanunot yo apo tay bigbighat hanga na ampay lang nga nabannog datay utok apo nga agpampanunot iso nga mayat nga agkwa kayo iti bigbigat nga agpanupununot tas la kanya kag susurat kakasdyan iso nga kasdyan iti style ko no sapa nang agreeing hampay awan pa'y pinampanunot ko nalalaka na makonsentrate na kayat ko kami no nagtukaw nak ilipas ko ayo brag to na nga ubra ko basta malpas iso nga kasdyan iso nga thank you very much sa live na kumatatay page nga busy sa kami nag-install kini DJ Kevin Jake ditoy alas 2 sa tadi malpasan iso nga hanak na ka-live na po tatay ito lang YouTube YT ko na kiso nga nag-live na basit barbarang no mamonetize no mamoni no bigata na po i-play gida kano giti gagayim ni Raisin Biernes ni Raisin Biernes DJ Pilipinas tay di implay dang imato ti 400 iso nga naka-play katatan na 20 tatangal daw ko na rin pakita na iso nga agyam-yaman na kini Raisin Biernes iti panang tultulong na kanya tapon ti kasta maalak apo ti